araw po. Ngayong araw po ituturo ko po sa inyo yung basic po ng pag-repair ng zipper coil. Ito kasi yung bag na to guys, ang problema nito yung zipper. Hindi po nagsasara. Yan, sa nakikita nyo po. Ang tools na gagamitin lang po natin, ito lang po, long nose. Para pag example nangyari sa inyong bag to, hindi na kayo mataranta or ano, pag may gamit lang po kayo nito, magagawa nyo na po. First step po, ang gagawin nyo, example, sagad po siya, kailangan po hawakan nyo and then isara nyo po yung ngipin nya. Yan. Sunod na step po natin, gamitin na po natin yung tools. Gagawin po natin, iipitin natin to. Ganito po. Yan. Tapos try nyo po kung gumagana na. O yan guys, gumagana na po siya. Ang next step po natin, sasagad po natin doon, ibabalik po natin para maging parang gagana na po lahat pag nano nyo po. Ito po, papakita ko po sa inyo. Sagad nyo po siya. Yan. Pag tumunog at bumalik na po siya doon, ibig sabihin okay na po siya. Yan. Yan po yung basic na repair po sa zipper slider. Yan lang po guys. Salamat po.